na kumuha ng itlog ng manok. Ano yung itlog? Yan, dito. Saan? Ayun, doon. Sa kuribot. May anak ka? Mm. 1, 2, 3, Pagkagyan na yung mama niya. 4. Oh, stop. Halika na. Hindi na yan. Hindi na yan. Halika na. Kinuha mo lahat ng itlog. Ay, lagot ka kay, kay inahin. Kinuha mo yung itlog niya. Hindi. Patay ka. Eto na ng itlog. Mm. So, gumagawa po kami ng itlog. Anong gumagawa? Nagbibihak po kami ng itlog. Nagano po kami, magluluto ng itlog. Parang binudyon nila dadilo. Kumanyan nila papa. Wait. Kunin. Wait po. Okay. Di ko alam to eh. Ang pangit yung ginawa ko. Ayun. So, hello guys. I-mix it atin na to. So, 1, 2, 3, go. Kanya. Okay, hindi ko alam. So, i-mixan namin lang yung itlog para maluto na. Then, So, wait, lagyan natin pa. So, action. So, malapit na guys, prito na atin. So, wait. So, nilagyan namin po ng magic syrup papaninta para maluto na. Malapit na to guys. at asin. At asin. Ganyan. Iluluto namin po. Ito na. So, ito po, nagpuputok na. Maging itlog na po. Pito. Ayan yung mga anak ng manok na nagaganyan na putok-putok. May kasing itlog dun sa bahay ng manok namin. So, kinunin namin. Pinito namin. Okay, go. Ito po yung itlog ni Aling Puti. At saka, tapos na naluto. So, come on, let's eat.